Grabe ko namin. May pinagdadaralan ba yan doon? Si Coco nga na, yung buko nga dyan ma. Dapat niya ko dyan. Okay. Pinapataas. Doon yung parang medyo matsang yun. Hindi ginaguturo siya dito may klase. Tapos, si Karanika, si Papa niya, Di pa man kami na uli dumaan. Hindi pa kami Hindi pa. Bukado nga ni minsan pag abot ito, nakakaturong. Ay, hirap na Nag-pressure pa yata. Ako ito ang bigat para pressure. Ano lang tayo na yun. Pagkalit sa kanasinda, pressure. Nagkakaray. Di ako sa